Kung alam mo yun, yung usong prutas sa Philippines pag summer, dami. Because we are... Isda yun. Piche. Piche. Ay, makulit sa hotel? Punta, pupunta. Bilisan nyo, ito na yung train. Sasakay na po kami pupuntang National Palace Museum. So, kamali po kami today. Ito, waiting line. Hindi may nangyari sa atin today. Alam mo, ang aga namin gumising at gumayang. Usapan kasi, ang usapan, 8:15. Nandun na kami dapat sa lugar. Sa main station. 9 na, nandun pa kami sa Antayan ng Klook. Hindi pala siya Klook pala, Klook. So, nandun na kami. Pwede yun. Tapos, tinignan namin ngayon yung list. Yung mga names. Wala kami best. Wala kami best. Pagtingin, chinek yung parang tour guide, chinek niya yung list ng names. Nandun kami sa list, pero dun sa tour kahapon. So, na-miss namin ang tour. Yun. Ayun. Sayang ang aming pinabook. So, ang nangyari, ang tour namin dapat kahapon ay 2. Hindi namin nawala sa amin. But, good thing is, nakalibot kami sa place. Confucius Temple. And we are able to visit like 2 temples. So nice. Always look for the silver lining. And now we're heading to National Palace Museum. Hello, nandito nga pala kami sa loob ng bus. Going National Palace Museum. Hindi na kami maliligaw sa Alam mo dati saan tayo titingin? sa 8 stop. pag 8 stop bababa niyo. Hello mga chubby chick. Nandito na po tayo papunta sa... Hi! We so love the weather. Sobrang winter. Malamig na hindi 20 degrees. 24. Na mainit kahit may araw paminsan-minsan. So, lakad muna tayo Ganda dun, oh. para ma-tour namin kayo. As you can see, yung dalawa, nag-aano sila, nag-jogging muna. Ano to? Ibang garden siya. So, look at this. Ayun yung dalawang bitchesa. Turista po sila. Yes. Pinaganda ako. Tripod. So, look at that. So, dyan tayo aakyat. 5,000 steps. Yes. Hello naman. National Palace Museum. Tika na yun And they're having fun right now. Yes. Ooh, hepatitis. Bye.
picture doon sa entrance part, and ngayon papunta na kami doon sa so ito yung pampalubag loob namin since hindi kami nakasama doon sa mismong tour. Mga bobo, kaway! Uy, kaway naman kayo sa drone. Ito yung drone, no? Ito yung drone. Kaya makakayat. Hello, Philippines! Hello, Philippines! Wala pa bang pa-zoom out? Kuya Wen! Hello, Philippines! Isip kayo, dami nyo alam. Ayan, first time namin magkaroon ng drone. Ayan na, nililipad na siya. Hello guys, dito kami. Nakarating din kami sa taas. Sa taas, kita nyo ba ito? After 3 hours. After 3 hours. Sa mission ko ngayon, alamin kung merong CR sa loob ng mall. Bye na kayo! Bye! Joke lang, hindi yung drone. 2,000 years later. Yeah, here the comfort. The comfort. Yeah! Successfully went to the comfort room and stairs. I'm just gonna have to wait for this person to finish taking a picture of this guy. Many hours later. One eternity later. I'm done taking a picture with the old man. I'm back outside. Yes! I'm gonna look for my friends. Friends! Yes! Say hello naman dyan, mga friends! Busy ang mga sombrero team. Mission accomplished!